HBO Records and Oyoboy Production. Para kada kayo aming sangapada. At dakarim kaniyak iti di na pulos mapamati. Asisyak lang ti agi ko di tapuso kenaya. Awan ti ka pamatalge asisyak lang tinapate. Karimisut mang palukne dito'y rik na kenake. Daytoy di mo lang let ang takaungga tano siya ti mangyawa kakaiso na ngaya. Jak babalik ababaw yan tang sikalat pat-pat ye ngaminag may saka ito'y puso. At dakaring kaniyak iti di na pulos mapamati. Asisyak la di agi ko di tapuso kaya. Awan ti ka pamatalge asisyak la tinapate. Karimisut mang palukne di tarik na kinake. Daytoy di mo lang let ang takaungga tano siya ti mangyawa kakaiso na ngayat. Jak babalik ababaw yan tang sikalat pat-pat ge ngaminag may saka ito'y puso. Daytoy di mo lang let ang takaungga tano siya ti mangyawa kakaiso na ngayat. Jak mabalik ababaw yan tang sikalat pat-pat ye ngaminag may saka ito'y puso. Ngaminag may saka ito'y puso. Para ka na kayo aming sangapada at may saka ito'y puso. HBO Records and Oyoboy Production.